Tanggalin mo hindi. Dagdagan ko ng kuryente ito. Dagdagan magnetic yung init ng daliri ko. Pasasin mo lahat yan. Huwag kang papasok yan, naintindihan mo? Tanggalin mo lahat yan. Bisa mo, paspasin mo. Palilabay ko ito, maniwala ka. Dagdagan ng kuryente magnetic ko. Sige. Ang sakit! Ang sakit ko! Ang sakit! Okay. Huwag mo pilitin ang ilapag punta sa katawan mo. Maniwala ka sa pagdidiyap yan. Okay. Kalasin mo lahat. Kailan ka pa nasab ng katawan niya para wala tayong away? Ilang taon ka na, ilang buwan ka na sa katawan niya? Ha? Ilang buwan na? Ha? Ang sakit! Ilang buwan ka na sa katawan niyan? Ilang buwan ka na sa katawan niyan? Ilang buwan ka na? Ilan? Ilan? Ha? Kalasin mo yan lahat. Huwag ka nang papasalog ng katawan niyan, ha? Naintindihan mo, masamang espiritu! Ha? Kalasin mo lahat. Kung hindi pipili-pili kita. Dagdagan ng banal ng tubig, Ella. Amen. Okay. Ang sakit! Okay, kalas. Ayoko na! Dagdagan ng kuryente, magdito ko. Okay. Kalasin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Opo, ayan na po. Bilis! Paspas! Papasok ka pa, hindi na. Papasukin mo pa yung isip na, hindi na. Papasukin mo pa, hindi na. Ayoko na! Masakit! Putulin ng paa niyo, magdito ko. Puputulin ko yung mga paa mo. Puputulin ko talaga yan. Paspasin mo. Lahat. Kalas. Bala ulo. Paspasan mo. Ayoko na! Masakit! Pagbilat na. Paspasin! Bilisan mo. Meron pa wala na? Meron pa wala na? Dagdagan, Ella, iya. Sa bato ng taglay sa aking puso't kaluluwa, tinatawag ko si Jesus sa sinagbanahaw. Lagyan ng init yung dalawang daliri ko. Lagyan mo ng apoy, diretso sa kanyang ulo. Ano, mahal mo siya? Kala ko, hindi pa magsasabi. Bakit mo mahal siya? Bakit mo mahal ang tao nito? Sira ulo ka, hindi mo alam kung mahal mo siya. Bakit mo siya mahal? Babae ka? Babae ka ba lalaki? Tao ka hindi? Mahal mo siya? Tagasama? Tagasama! Ang pambakulit ha? Sira ulo ka yata ha? Sira ulo ka ha? Ako pa sinabi mo makulit? Bakit? Ano ginagawa mo siya? Ginagayuman mo siya? O dinadasalan? Puputulin mo talaga yan. Lagyan, kuryente mo diretso magditing doon sa kanyang isipan. O, puputulin mo talaga yan. Kire-rekta kita ngayon yung magditing ko. Jesus sa sinag, lagyan mo kuryente kamay ko. Okay. Ha? Ano? Ano? Mahal mo siya. Mahal mo siya pero hindi kanya mahal. Bintik ka. Kalasin mo lahat. Tanggal mo. Paspasin! Mahal mo ba siya? Ano? Doon siyang bumangon. Mahal mo? Wala ka pa kwenta. Kita mo mayo na. Diba sabi? Kalasin mo lahat. Ha? Mahal mo ba siya, hindi na?
Opo. Painumin siya tubig. Painumin ng tubig. I-relax mo muna sarili mo. Huminga ka malalim. Yan. Huwag mo lulungin yung tubig. Babaliktad dyan sa'yo. Patakin mo lang. I-relax mo muna sarili mo. Hinga. Okay na. Inom. Dahan-dahan. Sa'yo mo muna. Tama na. Sa'yo mo muna. Sabi ko sa'yo, hindi siya tao eh. Pinasok siya ng diablo ang kanyang isipan. Makita mo, maliwanag ba dilim? Hindi, yung nakapikit ka dyan, maliwanag ba dilim? Medyo may light po. Saan yung banda? Taas po. Saan sa taas? Nakaluntang ka sa taas? Opo, yung Sa atip o dito sa uluhan mo lang? star po siya. Stan? Opo. Maswerte ka, pinunta ka ni Papa Jesus, inumin mo na yung dali. Nakakita siya ng liwanag ng star, ng kapayapaan. Kaya ka po na. Huwag ka muna maingay, inumin mo muna tubig mo. Antay mo muna makalma ng hangin mo. Huwag ka muna umiyak, saglit lang, saglit lang. Antay mo muna gumana yung tubig kasi bumabalik yung tubig. Okay. Ay, wala sugat yan, kahit sa titin. Hindi nga na mula yan, ha? Okay, inom. Huwag ka muna iyak. Babalik tubig. Papayat ka, sige, bahala ka. Papayat ka. Antay mo muna. Gumana yung tubig. Ay, mala. Sino ba kapatid nito? Sa pulis, sinabi ko na. Ha? Punasan mo muna yung kapatid mo. Tagaktak ng pawis. Ba't ka ba naligo? Hindi mo alam? Antay mo muna. Hinga malalim. I-relax mo muna isip mo. Ikalmado mo muna. Pakiusap. Para matulungan kita sa spiritual. Meron na ako hinihintay na senyals ka lang ni Papa Jesus. Nagalit na. Huwag ka po magsalita ng Kristal. Hinihintay ko yung senyals ni Papa Jesus. Kalmado mo muna yung hangin mo. Hinga na malalim. Inhale. So, wati pa. Wati pa. Relax lang. Sabi mo, ano pangalan mo? Ilang taong ka na? Sino to nasa likuran mo? Ano pangalan niya? Sabi mo, amin. Yan, inom rin ng tubig na natural. Uminom ka na ng natural na tubig. Huwag ka mo nang iyak. Nakakita daw siya ng star. Ibig sabihin yun, magpakita sa kanya kung hindi Papa Jesus. Punong-puno ng galit ang puso mo. Tama na. Pantay mo lang. Kalmahin mo muna yung hangin mo. Relax mo na muna. Babasahin pa natin yung pulso mo kung nasan yung ano. Hinga na malalim. Pigit lang. Kumalawa na. Kabila. Normal lang. Tignan mo natin sa spiritual. Pag hindi na ito sumakit, tapos na laban. Pigit. Wala. Naging normal, no? Parang wala lang. No? Ano pa mo? Pigit lang. Pigit. Ay, wala na. Wala na sakit, no? Naging normal na. Hindi na tapat, ha? Okay na pakiramdam mo. Pag ang mabigat. Nakakita ka lang ng star. Saan banda yung star? Maliwanag lang siya. At nagbibling sa harapan ng mata mo, ganon. Habang nakapikit ka. Yung bumubuka yung mata mo na hindi mo papigilan. Hindi yun. Spirit mo yun, yung bumuka. Nakapikit yung mata mo, pero yung spirit mo nakabukas. Ibig sabihin, ang espiritu mo, nagpakita liwanag. Kapalad ka sa araw na ito. Ang pinakapapalad. Ang araw ngayon ay May 5, 2023. Swerte ka. Ang oras ay 7 o'clock ba? 6? Ano? 6:45. Swerte ka. Nakita mo yung liwanag, bumukas yung third eye mo. May third eye ka pala eh. Nakakita ka naman to. May third eye siya, bumukas yung third eye niya. Pag gano'n nakapikit ka, tapos kala mo bumulat yung mata mo, pero hindi makabulat, yung third eye mo bumukas. Ibig sabihin may third eye ka pala.
Minsan nakakainta ka. Minsan lang, bukas yung third eye niya. Hindi lang niya kaya gamitin kung paano ito makontrol. Kasi punong-puno pa yung galit ng puso mo. Kontrolin mo yung galit ng puso mo, bukas yung third eye mo. Nang natural. Okay na yan, Richard. Okay na siya.